Welcome guys. So ito yung first video natin simula ng lockdown. So gagamit tayo ng masa. Bulate. Unahin natin yung bulate guys. Go. Yun, fish on. Guys, eto na guys. Yun, fish on. Kanduli, maliit. Guys, kanduli, maliit na kanduli. Okay, pakulan natin siya. Thai fish. So maliit na kanduli yung umuubos sa pain natin guys. Wala isa.